pagkahilang sa oras tano, pagkada suway maanan yan na, pasira din ang tano masa, na di tano katawan, na uman sumaga di sumalibutang, na pagpananalawag yung kuto ay maanan yan na gawi. Amimikiranang kaadinawang kapagariya, na pamimikiranang kaadinawang kababay kulay, na inuto, na din kakatawan, na pagkatingga siyang kuto oras ka, na pagkada suway maanan yan, na kapagkalabat siyang kuto mo, kauman dinagawi, na kalabatan sukawiyawiyag ka, na siya ka mo din umiyat naman siyang kanya lagi na ya, adi akan nagpulakat tanan, na naman na magkakauma, ang makapupon sa munisipyo, na patutukan suwalay, Assalamualaikum, antar kanu saya, tituro na kaya ano, nakamataan, nakabali dito namin. Madakaladanan, may ayaw makna niya, na piya kalipatan niya din, sa atas tanggungan niya. May ade din sa ginawa niya, na piya so kapigo yan, na di makapigo, piya so kasambi yan, na di pa kasambi, inuto. Kaya barayat na din siyang kaya ituturo no saitan. Saya ka din, kakaya si Said. Ubang ka din na igunaki. Saya ka din matay mawiyang. Kaya nga di ba mukaw unutan. Api gira akakan, di kapakakan. Sumambu sa mga bairon na perlaw din ang kuta pipian yan, di niya kapipian. Ay nuto, nakatawa na kadnon to no, o di tanuntiro. Kaya wida akala na taman din sa'y kaririga wata. Nababuditir ka sa kapakakanaw. Na di pa ni pangangapinan. Atat, nakangkad na, kangkad. Napaka naman mo, na di niya na may iman, na pe, sungit akaw, na palaya din suag, palaman din niya pa. Agi ay makna niya na katawan na kan. Agi yan. Amimikiranang kaadinawang kapagariya. Na pamimikiranang kaadinawang kababay kulay. Na inuto, na din kakatawan, na pagkatingga siyang kutoras ka, na pagkanasway makna niyan, na kapagkalabat siyang kutomor, kauman dinagawi, na kalabatan sukawiyawiyag ka, na siya ka mo din umiyat naman siyang kanya lagi na ya, adi akan nagpulakat tanan, na naman na magkakauma, ang makapupon sa munisipyo, na patutukan suwalay, Assalamualaikum, antar ka nun siya, tituro na kaya na ano, nakamataan, nakabali dito namin. Na napakauma, pumali dito. Ano ka manggada? Apya pananamakaw man ay batakadad na aprobun. Eh, no da ka aprobun. Tumang ka gobyerno. Taman sa wata na taman sa amaina. Na inabay ang maana to. Wataan po na palayakuan. Maur ka na tumang ka gobyerno. Nalagi na miya kalaga sulin na iniyarga. Baga nakasayo na mga ito ay mga tanamat ako tumang ka tawa na. Lagi ka pag-usiratan ako pamikiratan. Di ka din nagkapikira ay maana niyan na kiyasawit na kami ang sa alungan. Nasikutan na yung yakap, pero gawin na dito din ay maana niya nagalabot ka. Nasumbangan nun sa walay. Na di nga di pamimikiran ng tunay minipanik ka ayaw maana niyan na para ko pamilya ka. Sumubayro na tunay minipanik ka kung kumangonta ka. Na, kaya di mo man ibaragay na ay maana niyan na mga umapumali dito. Nababaloy na huwit tanis na sa mga bipat. Naripsiksiyan ka siya kaya ay nakapturgo na gila kapita. Why? Nakipainan, surat ni Ron. Di nga di geda-geda. Ay kapag geda-geda at tanurun na kumas-sumas sa pagawaan tanong sa dunia na mga pislitan. Naman ang kutat di ay makna niya, nabiyo tiya tanong kagi, وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا Matiru dinati wallah umiya mangungkit ay daw ubatanubo mimbabalo ya buta inuto nakagiya ka sa sanda-sanda nga nira naging kutot ito marumasa ay makna niya nakasiksan jadi nga ding geda-geda nagyan kaya masa na inutan ding kaya makna niya na pamimikiran nakagiya di tanong kita na kumangata kapalangan na wata ginuswata kayo ako mapila na gabi saya tidak bilang ang umur ka tingnan mo sa kakudo na batang ka so mambusuin na nadikisya na daw mga tao minento na nga miyaswa ka tsaka munit yung leka miyaswa po kumura ka inamambuso ka makna niya na yung masusuiman to nakapapasag na naman isa ka di nga kapaliwatan siya takasubron siya na yan di mapatuli ka makasubron siya ma yan tabi-tabi ada puntagan to nabasakan iya usaran tanong so ayaw maanan niya na pamikiran tanong pagkahilang sa oras tanong pagkada so ayaw maanan niya na pasira niya lang tanong masa na di tanong katawan na uman sumaga di sumalibutang na pagpananalawag yung kuto ayaw maanan niya na gawi yan ibanu Adam inni khalaqatun jadid fatazawwadani fa in ta'uddu buat ano Adam mata na ina din ako gawi iman tuwa fatazawwad
Na ayaw makana niya na peluto karakan din sa mapasa juga aman. Kaibat na kapamila ang muna sa kuwatigang kutodoy. Na dia kuda na pembelingan sa taman sa kapakatin di walungan ako. Na di nga di pamimikiran na saan ba i-evaluate sa ginawa nga mga suwalay na suldig ako kwarto nga. Tingap na lang nga nguta di tironyos kan. Anak ko sa mga niya suburno so kayo ang takada. Kada di pinanguta di suri siya kangkong. Makaemak na niya na malibut niya naging kaiyakuan na miya ka suri siya kangkong. Na miya ka kuwan sa pirak sakta. Pirak oras, anak pakaw mo man sa oras na siya lagi tingap pemimikiran na tanong ko ginawatan. Napaka ito ay makna niya, napakada, napakababadin sa umot, na di katawan ng kuta ka, pakaw mo kapatay.